We are about to begin our Holy Rosary in Filipino, so I ask everyone to pause for a while. Together with Saint Catherine Labore, the Saint of Holy Silence, we lift up to God all our petitions and needs. We shall start with an opening hymn. Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya mapapal ang kanyang alipin, mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, buksan mo ang aking mga labi. At purihin ka ng aking bibig. Diyos ko, tulungan mo ako. Panginoon, magmadali ka sa pagsaklolos sa akin. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong nuuna, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto't huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagkapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat,
at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang mga misteryo ng liwanag. Ang unang misteryo, ang pagbibinyag kay Jesus sa ilog Jordan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nan sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagkapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Luwalhati, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, dalhin mo ang lahat ng kaluluwa sa langit, lalong-lalo na ang higit na nangangailangan ng iyong awa. O Mary, conceived without sin, pray for us, pray for us. O Mary,
Ang ikalawang misteryo ng liwanag, ang sariling pagbubunyag ni Jesus sa kasalan sa Kana. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Luwalhati, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kaparanan sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Dalhin mo ang lahat ng kaluluwa sa langit, lalong-lalo na ang higit na nangangailangan ng iyong awa. O Maria, sin pecado concebida, rogad por nosotros, rogad por nosotros que recurrimos a vos. O María, sin pecado concebida, rogad
por nosotros, rogad por nosotros que recurrimos a vos. Ang ikatlong misteryo sa liwanag, ang pagpapahayag ni Jesus tungkol sa paghahari ng Diyos sa salita at sa gawa. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nan sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagkapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Luwalhati, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Dalhin mo ang lahat ng kaluluwa sa langit, lalong-lalo na ang higit na nangangailangan ng iyong awa. O Maria, sin pecado concebida, rogad por nosotros,
Ang ikaapat na misteryo ng liwanag, ang pagbabagong anyo ni Jesus sa bundok ng Tabor. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala ka naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Luwalhati, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, dalhin mo ang lahat ng kaluluwa sa langit, lalong-lalo na ang higit na nangangailangan ng iyong awa. O Maria, ibinaglihing walang sala, ipanalangin mo kami, dumudulog sa'yo. O Maria, ibinaglihing walang sala, ipanalangin mo kami, dumudulog sa'yo.
ang ikalimang misteryo ng liwanag, ang pagtatatag ni Jesus ng Eucharistia. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, dalhin mo ang lahat ng kaluluwa sa langit, lalong-lalo na ang higit na nangangailangan ng iyong awa. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes,
in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuos, misericordes oculos, ad nos confere, et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Panalangin mo kami, O Santang Ina ng Diyos. Kami maging marapat, makinabang sa mga pangako ni Kristong aming Panginoon. Ang litanya ng mahal na Birhen. Panginoon, Maawa ka sa amin. Kristo, Maawa ka sa amin. Panginoon, Maawa ka sa amin. Kristo, Pakinggan mo kami. Kristo, Pakapakinggan mo kami. Diyos Ama sa langit, Maawa ka sa amin. Diyos Anak na tunumubo sa sanlibutan, Maawa ka sa amin. Diyos Espiritu Santo, Maawa ka sa amin. Banal na Trinidad, iisang Diyos, Maawa ka sa amin. Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Ina ng Diyos, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen ng mga Birhen, Ipanalangin mo kami. Ina ni Kristo, Ipanalangin mo kami. Inang puspos ng biyaya ng Diyos, Ipanalangin mo kami. Inang kalinis-linisan, Ipanalangin mo kami. Inang walang kamalay-malay sa kasalanan, Ipanalangin mo kami. Inang kasakdal-sakdalan, Ipanalangin mo kami. Inang walang bahid, Ipanalangin mo kami. Inang pinaglihing walang kasalanan, Ipanalangin mo kami. Inang kaibig-ibig, Ipanalangin mo kami. Inang kahanga-hanga, Ipanalangin mo kami. Ina ng laging saklolo, Ipanalangin mo kami. Ina ng mabuting kahatulan, Ipanalangin mo kami. Ina ng may likha, Ipanalangin mo kami. Ina ng mananako, Ipanalangin mo kami. Ina ng banal na iglesia, Ipanalangin mo kami. Birheng kapahampahaman, Ipanalangin mo kami. Birheng dapat igalang, Ipanalangin mo kami. Birheng lalong dakila, Ipanalangin mo kami. Birheng makapangyarihan, Ipanalangin mo kami. Birheng maawain, Ipanalangin mo kami. Birheng matibay na loob sa magaling, Ipanalangin mo kami. salamin ng katwiran, Ipanalangin mo kami. luklukan ng karunungan, Ipanalangin mo kami. simula ng tuwa namin, Ipanalangin mo kami. sisidla ng kabanalan, Ipanalangin mo kami. sisidla ng buni at bantog, Ipanalangin mo kami. sisidlang bukod ng mahal na loob na makusaing sumunod sa Panginoong Diyos. Ipanalangin mo kami. Rosang bulaklak na di mapuspos ng bait ng tao ang halaga. Ipanalangin mo kami. Tore ni David, Ipanalangin mo kami. toreng garing, Ipanalangin mo kami. bahay na ginto, Ipanalangin mo kaba kami. ng tipan, Ipanalangin mo kami. pinto ng langit, Ipanalangin mo kami. talang maliwanag, Ipanalangin mo kami. mapagpagaling sa mga may sakit, Ipanalangin mo kami. tanggulan ng mga makasalanan, Ipanalangin mo kami. mapag-aliw sa mga nagdadalamhati, Ipanalangin mo kami. mapag-ampon sa mga Kristiyano, Ipanalangin mo kami. reyna ng mga anghel, Ipanalangin mo kami. reyna ng mga patriarka, Ipanalangin mo kami. reyna ng mga propeta, Ipanalangin mo kami. reyna ng mga apostol, Ipanalangin mo kami. reyna ng mga martir, Ipanalangin mo kami. reyna ng mga kompesor, Ipanalangin mo kami. reyna ng mga birhen, Ipanalangin mo kami. reyna ng lahat ng mga santo, Ipanalangin mo kami. reynang ipinaglihi na di nagmana ng salang orihinal, Ipanalangin mo kami. reynang iniakyat sa langit, Ipanalangin mo kami. reyna ng kasantu-santuhang rosaryo, Ipanalangin mo kami. reyna ng kapayapaan. Ipanalangin mo kami. Kordero ng Diyos, ikaw ang nakawawala na kasalanan ng sanlibutan. Pakinggan mo po kami. Kordero ng Diyos, ikaw ang nakawawala na kasalanan ng sandaigdigan. Pakapakinggan mo kami. Kordero ng Diyos, ikaw ang nakawawala na kasalanan ng santinakpang langit. Kaawaan mo kami. Manalangin tayo.
O Diyos, na ang kaisa-isa mong anak, sa pamamagitan ng kanyang buhay, pagkamatay at pagkabuhay na maguli, ay ipinagtamo mo sa amin ang gantimpalang buhay na walang hanggan. Ipagkaloob mo po, sinasamo namin sa pagninilay-nilay nito mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng pinagpalang Birheng Maria, matularan namin ang kanilang ipinangako, alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Maria, kami ay nagdarasal. Si Maria, aming Reyna, ibig naming marakal. Kanyang tulong lagi-lagi, kami ay siya tuwing araw at gabi. Kami nasa pakanin kay Maria tatakbo. Tatawagin namin siya tuwing lalapit ang tukso. O Maria, iyong tulungan, kaming nangamumuhay. Kami ay ipanalangin kung kami mamamatay. Panalangin pagkatapos ng pag-aalay. Tayo'y magsiluhod. O mahal na Birhen, ina ng lahat ng kaligayahan, kami po'y nag-aalay ng mga bulaklak bilang simbolo ng aming pagmamahal at pagpapasalamat sa iyo. Ang mga bulaklak na ito, na may mga kulay at amoy na nagbibigay kasiyahan, ay aming inaalay upang ipakita ang aming debosyon at pananampalataya. Ina, tulad ng mga bulaklak na ito na dumaan sa mga kamay ng may likha, kami rin po ay nais magbunga ng kabanalan at pag-ibig sa lahat ng aming gawain. Naway maging mabango ang aming buhay sa iyong mga mata at matulad kami sa mga bulaklak na patuloy na naglalakbay sa ilalim ng iyong mapagpalang paggabay. Ina ng Diyos, patuloy po ninyo kaming samahan sa bawat hakbang ng aming paglalakbay. Huwag po ninyo kaming iwan sa aming mga pagsubok, kundi patuloy na pagkaloob ang inyong gabay at proteksyon. Sa mga bulaklak na ito, itinatanghal namin sa inyo ang aming mga dasal, kahilingan at pag-asa. Ang mga talulot ng bulaklak na ito ay magsilbing paalala ng aming hindi matitinag na pag-ibig at pagpaparangal sa inyo. Maraming salamat po, mahal na ina, sa iyong walang sawang malasakit at gabay. Naway patuloy kaming maging mga alagad ni Kristo na iyong anak, alagad ng kabanalan at magbigay ng tuwa at liwanag sa mundo. Amen.
O Maria, ipinaglihing walang sala, ipanalangin mo kaming dumudulog sa iyo. Panalangin sa pamamaalam sa imahe ng Mahal na Birhen. O Mahal na Birhen, Ina ng Awa, kami po'y lumalapit at nagdarasal sa inyo. Habang kami nagbababa ng aming mga mata at nag-aalay ng pasasalamat at galak sa bawat sandali na kasama kayo sa inyong mahal na imahe. Sa mga sandaling ito, kami po'y humihiling ng iyong patnubay sa aming mga gawain, sa aming mga paglalakbay. Puno po kami ng pasasalamat sa inyong malasakit at sa lahat ng biyaya na inyong ipinaaabot. Sa pamamaalam, kami po'y nag-aalay ng aming mga puso, naway magpatuloy ang inyong pagmamahal at gabay sa amin, at ang aming pananampalataya at pagmamahal ay magpapatuloy sa inyong magandang halimbawa ng kabanalan. Mahal na Ina, patnubayan mo kami. Banal na Birhen, huwag mo kaming iwan. Sa bawat hakbang at pagsubok, ang inyong presensya'y ang aming kalakasan at pag-asa. Pinupuri ka namin, O Ina ng Diyos, at hinihiling namin ang iyong patuloy na gabay hanggang kami makikita-kitang muli sa ilalim ng iyong mapagpalang mga kamay. Amen. Maupo po panandali. Bago ko ibigay ang pagbabasbas, nais ko pong kunin ang pagkakataon na ito upang magpasalamat sa The Manila Cathedral sa pamumuno ni Monsignor Rolando de la Cruz, ni Father Viel Bautista, ang lahat ng mga employee staff dito sa Manila Cathedral sa pakikipagkaisa sa atin sa pagdiriwang ng kapistahan ng Medalya Milagrosa na sa ring nagsisilbing hudyat na malapit na ang kapistahan ng Immaculate Conception. Hindi po muna ako magpapaalam, Mons, kasi nag-uumpisa pa lang tayo. Atin pong sinimulan ang Festival of the Immaculate Conception na binuksan natin ngayong November 27. At during this time, we will have spread out activities. Ang ating pong next activity would be on December 8, the procession in honor of the Immaculate Conception. We will also have a Marian Conference on December 12 sa Rockwell Sacred Heart Chapel and a concert on February 11 dito po sa Manila Cathedral. So, for all the other details of the Festival of the Immaculate Conception and celebrations, manatiling nakatutok at nakaantabay sa mga social media page ng The Manila Cathedral at Miraculous Medal Apostolate and also of the Festival of the Immaculate Conception. Maraming salamat din sa members ng Children of Mary Immaculate, Vincentian Marian Youth na naririto as far as Isabela at iba't ibang lugar dito sa NCR na sumama sa atin sa pagtatapos ng selebrasyon dito sa The Manila Cathedral. Please stand. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at ang Espiritu Santo.
concebida por nos, ruega por nosotros.